Mainit na hapon, Pilipinas. Kailan lamang po ay naging usap-usapan ang paglakas ng ating piso laban sa dolyar. Dahil dito, sinasabing natuwa ang marami sa tila tumaas na kumpiyansa ng ilang investor sa ating bansa. Pero masasabi bang paglakas ng piso ay indikasyon ng pagganda rin ng ating ekonomiya? Ang ating piso matapos ang matagal na panahon ay ngayon lang muli nakaranas ng paglakas laban sa dolyar. Ano-ano nga bang aspeto ng ating ekonomiya ang apektado ng paglakas ng piso? Paano nga ba ang sistemang sinusunod para masabing umaangat o bumababa ang halaga ng piso? Sa mga pagbabago ito sa halaga ng ating piso, nagkaroon ng magkakaibang ideya at opinyon ang marami sa ating mga mamamayan. Gaano nga ba kalaga sa atin ang paglakas ng ating piso? Ako po si Gio Tingson. Ako naman po si Cathy San Gabriel. At ako po si Attorney Mark Astrodes at sa episode natin ngayong hapon, aalamin po natin kung paano mauunawaan ng bawat Pilipino ang halaga ng ating piso dito sa Peso, a PTV Special Forum. Tinatayang malaki ang nagiging epekto ng paglakas ng piso sa mga negosyo dito sa loob ng ating bansa. Sa ngayon, kinikilalang isa ang Philippine Peso sa mga currency sa Asia na nagtala ng pagtaas ng halaga. Sa ilang mga ulat, sinasabing ang paglakas sa pananalapi ng ating bansa ay maaaring mag-ugat ng pagyabong na ekonomiya. Taong 2005, pumapalo mula 52 pesos hanggang 56 pesos ang palitan ng isang dolyar. Ito raw ang naging senyalis ng paghina at pag-iingalo ng ekonomiya ng bansa. Ngunit ito lamang mga nakalipas na taon, unti-unti na nakabangon sa pagkakasadlak ang halaga ng ating piso. Sa katunayan, nitong nakaraang November 9, pumalo lamang sa 41.05 ang palitan ng bawat dolyar. Ito ang kinikilalang pinakamataas na halagang naabot ng piso sa loob ng 56 na buwan. Tinataya ring may bababa pa ang palitan hanggang 30 pesos kada dolyar sa susunod na taon. Ngunit sa kabila ng magandang balitang ito, tila hindi pa rin makasabay sa bagangat ng piso ang kabuhayan ng bawat Pilipino sa ating bansa. Apektado nga ba tayo sa paggalaw ng peso-dollar rate? May sasabay nga ba sa paglakas ng piso ang pag-unlad ni Juan de la Cruz? Ngayong hapon, sama-sama nating himayin ang mainit na isyu ito dito lamang sa The Strong Peso, a PTV Special Forum. Magandang hapon po muli, Pilipinas, at tulad ng narinig natin sa ating primer matapos ang 56 na buwan ay ngayon lamang muling gumanda ang palitan ng piso kontra dolyar. Pero kahit masasabing maganda itong balita lalo na sa global scenario, syempre may mga nagsasabi rin na hindi ito masyadong maganda para sa mga Pilipino. Oo, Cathy, at talagang tricky at dapat maintindihan dahil parang yata ang pwede nating i-term. Bakit siso effect? Kasi parang hindi magbalanse ang positibo at negatibo. Kaya naman parang merong natutuwang sektor, meron na bang nalulungkot na sektor. Kung paano po babalansihin ito ang opinyon ng bawat sektor na umaasa dito sa paglakas o paghina ng peso ay talagang kailangan maintindihan. Kailangan natin ang expert opinion para po matulungan tayo dahil pati ako, Cathy, ay medyo hindi fully naunawaan ang lahat ng dynamics dito sa usaping ito. Medyo technical nga itong usaping ito, Mark, kaya nakakatuwa na marami po tayong makakasama ngayong hapon para malinawan ang talakayan natin. Oo, Cathy, kailangan natin ng tulong ng mga ekonomista, ng mga taong nag-aral po talaga nito. Kaya para sa mga technical terms sa ating mga kababayan, magpasensya po tayo, subaybayan po natin ito para hindi po tayo reactive at hindi po tayo na emotional. Pag sinasabing bumababa ang piso, tumataas ang piso, maintindihan po natin maayos ang ating pinag-uusapan. Kasama po natin ngayon sa ating studio, Mr. Francisco Daquila. Siya po ay Director ng BSP Center Monetary and Financial Policy. Kasama din po natin, siya po ay former Finance Secretary, Mr. Ernest Lung. At syempre, suki na natin dito, Mark, si Andrew Masigan, isang business columnist po mula sa Manila Bulletin. Oo, dumako po tayo dito sa kaliwa. Kasama po natin from PhilExport, Mr. Sergio Ortiz Luis.
At kasama rin natin Mr. Lito Soriano, ang CEO ng LBS E-Recruitment. Oo. At si Sir Ramon Reyes ng Strategic Business Economic Program. Magandang hapon po. Okay, simulan po natin. Simulan natin, Cathy, ang intindi dito sa ating mga usapin. Papakilala po natin. Oo, kasama din po natin si Professor Abola na siya po ay Program Director for Strategic Business Economic Program ng University of Asia and the Pacific. Magandang hapon po, sir. Okay, intindihin po natin na Cathy, siguro unang nating tanungin si former Finance Secretary Sir Ernest Yung. Sir, ano po ka-critical para sa isang bansa ang pagtaas at pagbaba ng value ng kanyang currency or ng kanyang pera? Pwede ako mag-English. Opo, sige po. I'm from the Ilocos kasi. The exchange rate in international economy is a very important instrument to get an economy moving forward. To be able to move forward, you have to be able to compete in the world for products, because to produce such products, you need you will generate the employment and the income for your people. So, as far as exchange rate is concerned, it is critical for economic development. Now, in the case of the Philippines, the issue of the exchange rate from a number of perspectives has been deemed to be overvalued. And one consequence of this is a very high level of unemployment. I was just seeing the article recently by SBBS. The jobless rate has grown in 1 quarter by 1 million. That is jobless rate. Now, that is in 1 month's time, the jobless rate moved from 10 million people to 11 million people. That's a very important aspect for incomes, no? And this is not only in the area of the jobless. There are others who may never be asked the question of whether you're jobless or not, because they have no other choices but let's say illegal logging. I just came from climbing some mountains and I saw a lot of trees that have been cut down in the river areas, and you cannot sometimes be angry at those people because that's the only way they can make a living. And that's because we don't have enough of the manufacturing capability to employ them. We will talk about those other factors, sir, on what influences the peso as we go along in the discussion. Maraming salamat. Maganda rin, Mark, na malaman natin nasaan na nga ba tayo? Ano nga ba ang kasalukuyang halaga ng piso kontra dolyar at ano ang magandang epekto nito at hindi gaano magandang epekto nito sa ating ekonomiya? Tanungin po natin si Director Dakila mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa ngayon ang piso ay nagtitrade sa level na mga 41 sa isang dolyar. Ito ay tinatawag natin tumaas, no? Lumakas kasi nung nag-umpisa ng taon, nag-umpisa ito ng halos 43.90 sa isang dolyar. Ngayon yung yung sinabi nga ni Secretary Leon kanina, ang peso-dollar rate ay isang napaka-importanting presyo sa ating ekonomiya sapagkat ito ang nagdedetermina ng kung ano ang kikitain ng ating exporters at saka ng ating overseas workers sa kanilang produkto. Ito rin naman ang nagdedetermina kung ano ang ibabayad natin sa ating mga inaangkat na mga materyales sa produksyon na galing sa ibang bansa. So, isang tama nga na
magkaroon ng ganitong forum kasi ito ay isang complex na issue. Napaka-complex. Kaya gusto kong i-challenge si Mr. Andrew Masigan, Cathy, na ipaliwanag sa atin in the pinakasimpleng terms, maintindihan. Paano ba napepeg, sir? Paano ba nade-determine yung value ng piso natin? Pag sinabi natin, pwede bang sabihin natin, gusto 20 to a dollar or 50 to a dollar? How do we peg or paano po nag-a-arrive yung sinasabi ni sir sa Bangko Sentral na 41 or 42? Kasi ngayon, we are governed by voices, So it's a question of demand and supply. English ko na lang, Mark, I hope you don't mind. It's easier to explain. Pero demand and supply, inflow and outflow of foreign exchange. To be exact, Mark, I just checked the forex trading kanina. The rate as of 12 noon was 41.29. And just to note that this is one of the highest rates since 2008. Napakalakas ng peso ngayon, no? So, I just want to tell the viewers na hindi naman na porke malakas yung peso, it's a total disadvantage. Hindi rin siya advantage. I mean, there are pros and cons. The disadvantages is that yung mga exporters natin natatamaan, no? The thing wrong is that when the peso appreciates, our goods become more expensive. And so sila ang na-impact ng strong foreign exchange. I suppose Phil Export will explain it further later. Number two is another negative is mga OFW kasi they rely on remittances. Yung mga dolyar na pumapasok, pagpalit dito, kung malakas ang peso, mas konti yung value. Natatamaan din sila. The third and most important is, hindi naman most important, but the third sector na natatamaan dito is the BPO sector. Alam mo, BPO's second biggest ngayon, the thing is, yung cost, they get paid in dollars, di ba? Pero yung cost nila is in pesos. So the less pesos they get, the less profitable they become. Ang threat sa atin is, if the peso becomes too strong, ma-obliterate yung mga kita ng mga BPO at mag-shrink yung industry. Yan yung mga impact. Very quickly lang, ang positive sa atin is mas mura yung imports. Right. And mas mura yung debt service natin. So, like I said, positive and negative. Okay. Nabanggit na rin lang ni Andrew itong mga negative impact. Unahin natin kasi yun ang una niya nabanggit. Dun sa export industry, Mr. Ortiz, pakipaliwanag nga po, paano naaapektuhan sa ano ang lagay ng export industry sa bansa gayong 41 pesos to the dollar ang value ng ating palitan? Bago kong sagutin, medyo masabi ko lang, kanina sinasabing gumaganda ang ekonomiya pagka lumalakas ang piso. Dapat siguro nating malaman na ngayon meron tayong 12 million OFWs. Ang mga indirect at direct employment sa export is about 4 million. So 16 million yan. And average ng 5 ang family. I-multiply mo yung 16 million sa 5, ilan yun? 80. Ilan ang population natin? 100. So 80% ng population natin umaasa sa piso. Meron tayong mga bisita rito, palagi ko mga estudyante yan. Yan umaasa, marami rin umaasa sa padala ng mga kamag-anak o magulang na OFWs. Kaya ang sinasabi natin, pag majority ng Pilipino, hindi na kagaya ng dati. Dependent sa dollars. So pag gumaganda ang piso, sumasama ang buhay ng Pilipino as a whole. Yun lang ang gusto nating malaman. Kaya halimbawa, $23 billion daw pinadala ng OFW ngayon. Kung 42.29, ang exchange rate ngayon, hindi 41.29, nadagdagan sana ng 23 billion yung kita ng mga pinadala ng mga OFWs natin. Sa exporters, ganun din. Ngayon, sinasabi, kasi na-interview ko, sinabi naman sa akin, bakit lumakas yung export ng September, tumaas ng 22%. Yun ay dahil sa bumagsak yung electronics, biglang umahon ng month ng September.
binibitbit sila ng ibang sektor. Yun ang rason. Hindi dahil yung mga exporter natin ng indigenous o maliliit na exporter na 98% na exporter natin, indigenous, lumaki ang benta. Nalulugi sila, nagsasara sila, nagbabawa sila. Pakilala muna natin, Cathy, ang ating kasama dito sa kaliwang panel. Ano po? Si Ma'am Elena Sana. Siya po ay from Center for Migrant Advocacy. Magandang hapon po, Ma'am. At na-introduce ko na rin po, tanungin na lang po namin kayo. Paki-explain po yung inyong base doon sa paliwanag ni Sir Ortiz, ano po, na independent daw po tayo sa dollar. Ano po yung inyong interpretasyon sa mga statements na yan? Okay, salamat. Sa bahagi ko, ang trabaho ko ay sa migrant workers. And in fact, as early as 2007, nung unang merong significant na pagtaas or pag-appreciate yung peso, ay nagkaroon na ng petisyon ng ating mga OFWs. Na while sa isang hindi naman ekonomista, ang indicator nila na pag tumataas ang pesos ay magandang sinalos yun sa ekonomiya natin. At the same time, talagang hagupit yun sa kanila. Kasi yung 10 peso na pagbaba ng Forex ay may equivalent na 20% reduction sa peso equivalent ng pinapadala nila. So, ibig sabihin, mas maraming dolyar ang kailangan nilang mention na tumataas yung presyo ng ating mga bilihin dito. So while of course every year meron niyang positive na registration ng ating remittances, the fact is sobrang happy talaga ng sintron ng ating mga OFWs. Nagre-reduce sila ng kanilang gastos abroad at nagkukuha sila ng iba pang trabaho para lamang mabigyan nila ng support. Hindi necessarily luxurious yung pamumuhay ng pamilya dito. Kaya lamang dahil tumataas din yung presyo ng mga bilihin dito, kasabay ng pagtaas ng peso equivalent or yung value ng peso natin, ang hagupit nun sa OFWs ay ibig sabihin mas marami kang kailangan dolyar na ipadala. Tanungin na natin, Cathy, direkta, isang OFW mismo. Yes. Matagal na siya nasa Amerika. Kararating lang po, he's the Director for Quality Assurance ng NBC Universal sa New York po, si Mr. Percy Ababa. Sir, pakipaliwanag po yung kinuwento ng ating Migrant Advocacy Center na ganun po ba talaga ang nangyayari? Na kung tumataas yung value ng peso, kailangan magpadala na mas marami or nag-work double time? Ano po yung ng mga OFWs abroad? Good afternoon, everyone. Yeah, of course, it's a very true reality nga na during those cases, if when the local foreign currency improves in value, kami doon on the other side where we're supposed to be giving. Like I can look at this from 2 points. One, from a person na nagpapadala din po ng pera para sa mga pamilya ko. Of course, it gets a little harder. But of course, you can also see other things. I mean, the fluctuation in the difference in the appreciation of the peso is not really that big. I mean, if you're looking at like a 2.5% increase, which is from 41 to the dollar to 42 to the dollar, it's not that big. But if you're sending money every month, of course there are challenges. The other way I can look at this, I belong to a local church who does mission work dito din sa Pilipinas. Of course, we give a percentage of our giving. We have local churches that we help from Luzon, Visayas, and Mindanao. And of course, yung expected na pera, the moment the Philippine peso gets stronger, there are conversations that, okay, we have to give more. But the good thing is, people do give more if there is a need. And I think bottom line is, of course, tayo mga Pilipino, we do want to help. And that's the one thing that's good, whether the peso is strong or not strong. Talagang they stretch, no? Isa pa, Mark, na apektado ng sektor ng nito nga paglakas ng value ng piso kontra dolyar ay yung BPO industry, gaya ng nabanggit kanina ni Mr. Andrew Masigan. Gusto natin tanungin si Mr. Soriano. Paano po sa tingin nyo apektado ang BPO industry at ang employment in general dito sa nagiging paglakas ng value ng piso? Halos parehas yung experience namin sa BPO, sa recruitment industry. Just like our company, no placement fee kami. Kaya yung revenue namin galing sa employers. No? Tingnan nyo, kung sakali namin every month is about $50,000. In 2006, at 50 pesos per $1,
that's about 2.5 million. I-multiply mo ngayon ng 40 o 41, gaano kalaki yung nawala sa'yo kaagad, na wala ka namang ginawang increase ng cost mo. So, sa hanay lang ng OFW, kasi dati akong OFW for 6 years sa Saudi. Sa usapin ng mga domestic helper na taga-kanayunan, ang sweldo po nila ay 400. Noong 2006 at 50 pesos per $1. $400 po yan. $400. $400. So, times 50 mo noon ay 20,000 pesos. Ngayon, kung yung 400 mo yun ay multiply mo sa 41, that's 16,400. Ang nawala po sa kanila ay 3,600 pesos. Sa kanayunan po yan, kung gawa sa Sultan Kudarat, ilang kaban ng bigas ang nawala sa kanila. Yung gastusin pagpapaaral nila, ilang sabon ang hindi na mabibili dahil sa pagbaba ng kita nila. So, yun po yung maliwanag na halimbawa. At pangalawa, ang pagkaintindi po namin, number 1 na pinanggagalingan ng paglakas ng peso ay yung remittances ng So, bawat padala ng isang OFW na remittance, bumabalik sila negative or sila mismo pumupukpok sa sarili nila dahil bumababa ang kita nila. Correct. Pero meron din naman mga positive nga na aspeto itong paglakas ng value ng piso. Tanungin natin kay Dr. Abola. Isa po sa magandang dulot nitong paggaganda ng piso itong sa import industry. Pakipaliwanag po sa atin. I think I'm not the right person. Hindi akong tamang okay. Sungkol dyan dahil sa maganda sa mga importer dahil siyempre mas mababa, mas konti ang ilalabas nilang pesos para makabili ng mga kalakalan galing sa ibang bansa, no? Pero yun bang gusto natin mangyari? Ay gumagasta tayo, pero ang produkto nang gagaling sa ibang bansa. Kung sa ibang bansa nang gagaling, gumagawa tayo ng empleo doon sa ibang bansa, hindi dito sa Pilipinas. Gumagasta tayo, pero doon ang employment, ang sinasabi. Which leads us to the question to Sir, what should we aspire for? Should we aspire for a weaker peso or paano ba ang ating diskarte or ano yung ating messaging sa ating mga kababayan? Bibigyan lang ko kayo ng historical perspective ito sa mga nangyari na sa mga ating mga kalapit bayan, no? Itong South Korea, Japan, Taiwan, etc. Bago nagkaroon sila ng appreciation, bago pa na maintain nila o humina ang kanilang currency for a period na mga 20 years, 25 years na ang bilis ng takbo ng kanila ekonomiya. Nagdo-double digit. Tayo, hindi pa tayo minsan nakatikim ng double digit growth. Lumalakas na yung peso. Kaya, yan ang resulta. Mababa ang ating kapasidad na magkaroon ng trabaho dito sa Okay. Mamaya, marami pa tayong mga katanungan sa ating mga panauhin. Tumungo naman tayo sa ating kasamang si Gio Tingson. Actually, sa mga usapan namin dito, Mark at Kathy, mas basic yung mga katanungan. Kaya tawagan ko muna si Kemal Bagapora ng PUP. Magandang hapon po. Ako po si Kemal Bagapora from PUP Polytechnic University of the Philippines, Mass Comm student. May tanong po kay Mr. Bakila, tama po ba? Bilang estudyante po na halos araw-araw gumagamit ng pera o sabihin na natin piso, di ba? Dapat maging aware kami, lalo sa pagtaas o pagbaba nito. Sir, matanong ko lamang po, ano po ba ang isang mahalagang papel ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa pagbaba o pagtaas ng piso ng ating bansa? Salamat po. Very good. Okay ho yan. Okay ho yan, sir. Magandang tanong po yan. I-clarify ko yung mga lumalabas sa mga statement kanina. Madalas kasi ang pagka-perception ng tao ay lumalakas ang piso, ay lumalakas ang ekonomiya. Mas accurate mo siguro sabihin na kapag lumalakas ang ekonomiya, ay lumalakas ang piso. So, merong pagkakaiba yung dalawang statement, yung cause and effect. Kasi yung yung nangyari sa piso, sinabi ko kanina, mas complex. Merong nagbe-benefit, merong kumikita, meron din namang
natatamaan. Ang Bangko Sentral ay tagapag-implementa at tagapaggawa ng ating tinatawag na monetary policy. At ano ho yun? Yun yung lahat ng mga instrumento na ginagawa ng Bangko Sentral para matuunan yung kanyang mission o yung kanyang mandate na panatilihing mababa ang pagtaas ng o ang inflation rate. Ngayon, bilang suporta dito sa framework na to, ang kinakailangan yung ating exchange rate, yung peso dollar rate ay nadidetermina ng sa merkado. Ibig sabihin ay sa supply at sa demand ng ating currency. Ngayon, bakit ito magiging concern itong pagtaas ng piso? Well, sapagkat kung titingnan natin yung ating sources ng foreign exchange ng araw, meron tayong mga overseas workers, meron tayong exporters, tapos meron ding historically mas mababa yung ating foreign direct investment at saka portfolio investment. Ngayon, for several years na, ang ating ekonomiya ay nagkaroon ng malaking transformasyon. Dati-dati, tayo ay tinatawag na isang foreign exchange deficit economy na palagi tayong nasa balance of payments deficit. Kaya siguro ngayon naman ho, tayo ay isang surplus economy, balance of payments surplus. Siguro pag-usapan natin maya-maya lang, sir, ano ang tamang policy kung anong approach? Nabanggit kanina ni Sir Abola, na yung ibang other countries were experiencing double-digit growth while their currency was low. Kaya nung nakahabol yung kanilang strength na economy, kaya nang i-absorb yung pagtaas ng currency. Pag-usapan natin yung, balik muna natin. Balikan natin si Gio. Actually, may naglabas ng follow-up question para kay Ginoong Dakila ukol dito sa isyong ito mula sa Facebook kay Twinkle Kunaran. Sabi niya, they say that the strong peso will dent the Philippines' competitiveness. If that's the case, is there a way to level the peso growth to avoid the dent it will cause to the country's economy? Maraming salamat din ho. Ngayon, actually, so iulitin ko ulit, i-reiterate ko, yung ating primary mandate ay para mapanatili na ang inflation ay mababa. Kaya ang peso ay nagtitrade depende sa merkado. Pero ngayon, kung titingnan natin yung ating pangkasalukuyang sitwasyon, nalalaman natin na mababa ang ating inflation. Actually, mga ilang taon na a-achieve natin yung inflation target natin. At sa susunod na 2 taon pa, ang nakikita natin ay tama na naman na ma-achieve natin ang inflation target. So ano ang naging isang implikasyon nito? Yung sa pag-meeting ng Monetary Board, nakita natin din ibaba yung interest rate ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito yung interest rate na binibigay ng Bangko Sentral kapag ang mga bangko ay nagde-deposito sa Bangko Sentral. So pagbaba ng interest rate nito, anong nangyari? Ini-encourage natin ang ating ekonomiya na lumago, magkaroon ng investment kasi alam natin na ang current global environment ay maraming problema. Okay, nais kong iwan ang katanungan natin, should we spur business, hold down the peso, or both? At nabanggit na rin itong foreign economies. Ano nga bang epekto nito sa ating ekonomiya at sa pagbaba o paglakas ng piso? Magbabalik po ang PTV Special Follow.